Good morning everyone, welcome to my YouTube channel. Today I will show you how I make chicken roasted in oven. Let's start to do. First ingredients I have whole chicken, fresh parsley, 3 tablespoons of butter, 1 teaspoon of paprika, 1 teaspoon of salt, 1 teaspoon of onion powder, ginger powder half teaspoon, garlic powder 1 teaspoon, and 1/4 teaspoon of black pepper, and 1 tablespoon of olive oil. Let's Pasensya na po, nabubulol po tayo ulit. Uunahin po natin kung paano i-cut ang ating chicken. Una po natin gagawin, ikakat lang po natin siya straight para ma-open ang ating chicken. Nahugasan ko na po siya. Ganito lang po ang ating gagawin. Kakat lang natin ang kanyang backside. Straight lang po. Ngayong araw po, gagawa tayo ng roasted chicken in oven for lunch. Hirap po guntingin. Tuloy na po natin at ating hinasa ang ating gunting. Dahil sobrang tigas po ng bones. Ayan. Ito na po ang ating hiniwa natin chicken. Ito na po ang ating chicken. Chicken. Ikakat lang din po natin siya dito para mas mag-open ang ating chicken. Start na po tayo sa ating pag-cut. Umiikot ang ating ayan na po. See? Open na po ang ating. Ngayon naman po, tatanggalin natin yung mga extra part ng ating chicken. See? Kagaya po ito. Tatanggalin natin siya. Tanggalin lang po natin ang kanyang part. Ito na po ang ating chicken. Ngayon naman po, start na natin siyang i-marinate. Hinugasan lang po natin ang ating manok. Dadry natin siya. Dry natin ang ating sexy chicken. Sexy chicken. Dry natin siya gamit ang ating kitchen towel. Ganyan lang po. Para pag atin siya nilagyan ng mga spices, didikit po siya. Make sure lang po na hugasan natin siya ng mabuti bago po natin siya i-marinate ng ating mga spices. Ready na po ang ating sexy chicken para ating i-marinate. First, start na po tayo. First po, ipagsasama lang natin ang ating spices sa isang mixing bowl. First, lalagay ko ang ating paprika, salt, onion powder,
pepper, garlic, at ang ating ginger. Mix lang po natin siyang mabuti. Ganyan lang po. Tsaka po lalagyan natin siya ng 1 tablespoon of olive oil or 1 head of olive oil. Ngayon po, start na natin i-massage ang ating spices sa ating chicken. Ganyan lang po. Massage lang natin ang ating chicken. Lagyan din natin ng onting olive oil ang ating chicken para kumapit ang ating spices. Baliktad lang po natin. Let's massage the sexy chicken. The sexy chicken. Ngayon po, gagawin natin ang ating butter toppings for inside the chicken. Nagugas lang po tayo ng kamay. Ngayon po, lalagyan natin ng parsley ang ating butter. Lipat din po natin siya sa malaking mixing bowl. Ayan po. At ihalo lang po natin ang ating parsley. Mix lang po natin siyang mabuti. Tapos po, ilalagay natin siya sa loob ng ating manok. Sa skin. Sa loob ng ating chicken. Mix na po siya. Start na po natin ilagay. Kuha lang po tayo ng kaunti. Lalagay natin siya sa loob. Ganun din po sa kabilang side. Tapos ipe-press natin siya pababa. Ganun din po sa leg side. Hanap lang po tayo ng hole na pwede natin pasukan ng ating butter. Ganyan lang po. At atin po siya ipe-press ulit. Hirap natin siya pasukan. Ganyan lang po kasimple ang ating lunch for today. Over lang po. Yung iba, nilagay natin siya sa ibabaw ng ating chicken. Ito na po ang ating chicken. Ready na po siya i-transfer sa ating baking pan. Hugas lang po tayo ng ating kamay. Ating baking pan po, gumamit ako ng baking paper para hindi manuot o hindi dumikit ang ating chicken sa ating pan. Transfer lang po natin siya. Transfer natin ang ating 6 chicken. Ganyan lang po ang kanyang itsura. And
spread lang po natin siya ng konting spices na ating ginawa. Yan. Spread lang po natin. Ready na po siya sa ating baking oven. Nagpa-init na po pala ako ng ating oven. It's 180 Fahrenheit. At i-bake po natin siya ng 45 minutes. Ang ating chicken. Nagpainit na po tayo ng ating oven. Lalagay na natin ang ating chicken inside. Lagyan na po natin ng timer na 45. Hintayin lang po natin siyang maluto bago po natin i-check. Guys, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like and subscribe para po updated kayo sa ating mga ipapalabas na ating video. Guys, nagpahabol ang ating madam ng vegetable. Lagyan daw natin ng vegetable ang ating chicken. Naglagay lang po ako ng potato at carrot sa ating chicken. Balik lang po natin uli ang ating chicken at hintayin natin siyang maluto. Guys, nagpahabol ang ating madam ng vegetable. Lagyan daw ng vegetable. Kaya nilagyan ko po ng only 1 carrots and potato. Nilagyan ko din po siya ng chicken broth. Kaunti lang po, half cup. Saka binudburan ko din po siya nung seasoning na ginawa natin. Balik na po natin siya sa ating oven. Tayo po natin siyang maluto.